Narito ang mga ingredients na ating kakailanganin at nasa baba ang kompletong listahan. Ipakulo natin ng hard-boiled ang mga itlog at hati-hatiin ito ng maliliit. Himay-himayin naman natin ng maliliit ang manok na napakuluan ng 30 minutes sa may luya. Ihalo na natin ang pickles, sibuyas, at green onions. Lagyan din ng paminta at asin. Pagkatapos ay haluan na ito ng mayonnaise. Haluan din ito ng konting mustard, pampalasa at pampakulay. Ngayon, halu-haluin na natin ito hanggang sa magpantay-pantay ang pagkakahalo. Pwede itong tumagal ng 3 araw kung nasa ref ito. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel.